At ito na, nabuhusan na natin ng semento itong pinormahan natin. At yung sobrang halo nilagay natin dito sa mga tubo para hindi na gumalaw yung tubo natin. Nakafix na siya sa pwesto niya. At pag natuyo na yung semento natin, umpisahan na natin tambakan itong mataas na parte. At titibagin na rin natin itong natira. Pag matapos na nating tibagin yan, itatambak na natin dyan sa mataas na parte para makapaglatag naman tayo ng bakal nang matapos ng sahig.